mga kapudibis! Today kakain po tayo ng pansit palabok, sotangon at malabon. At meron din po tayo ditong empanada, pork siomai at mochi. Yes mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mangantam kay Kapampangan. Manganta na po. Opo, Ayan. manganta na po. Nilatag na po namin yung pasit palabok, sotangon at malabon para po makita po ninyo. Yes. Susis Cuisine po yan. Binili natin sa Susis Cuisine. Baba ko na to. Baba mo na. Ano unang subo natin? Siomai. Siomai. Masarap ano. Yes. Lagyan mo na sili. Yan, meron. Yan. Asan? Yan. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Kain po tayo mga kapudibis. Manganta mo. Gusto ko Tabi muna natin si Mochi ha. Oo. Yan, dito muna. Hindi tayo. Yan. Sarap palabok. Yan. Hindi na natin. Malabon to. Yes. Ito. Sarap. Sarap. Merienda na po to. Alas 3 na. Kaya merienda na po kayo. Ang sarap ng malabon. Tikman natin. Kamay ko na. Sarap. Ayan, so ito nga. Sarap ng ano nila, oh. Itsura pa lang yung sotangan nila. Yan ba? Malinis naman yung mesa namin. Don't worry. Kamayin ko na, guys. Kaparas. Sarap dito sa ano, sa pansit nila, may kanin ka. No, pwedeng ulam lang sa kanin. Naiwan yun. Palabok tayo.
Yan eh. Siomay. Ang sarap ng ano nila. Siomay. Palabok. Tikman mo yung ano nila. Siomay tsaka palabok. Ang sarap. Kunin na natin to. Para makuha mo. Ayan. Niyak ng pusa. Ako na pa. Yung siya tayo. Okay. Laman ang dami. May kisa. Tama naman. Ang hirap dun, no? Yung dumidikit sa ngala-ngala. Oo. Mochi tayo. Basta masarap to pag may Gatas? Gata. parang gatato niya. Tikman natin. Isa lang. Gusto ko isa lang. Paborito ko yan. Ah, talaga? Oo. Hmm. Hop.
Tama na ka isa. Ang sarap ng pagkain ng sosis, no? Baka po dibis order na po kayo sa malapit dito sa Guagua, Lubao. Punta na po kayo sa Guagua. Sa Sosis Cuisine. Ayan, meron po kami tirang ano kasi tawag dito? Mochi. Mochi, Makapudibis. Meron po kami Facebook page, Makapudibis. Pakipollow na po ang Facebook page. At TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Bee, The Foodie Bee Vlogs, Kusinang Kabalen, Cook Like Crazy, at syempre yung El Pochi. Mag-subscribe at Ay. mag-follow na po kayo. At syempre, pakiclick na po yung notification bell po namin para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ng The Foodie Bee. Ayan, Makapudibis, kung gusto niyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.